Isang mainit at mapagpalang umaga po sa ating lahat. Welcome back again mga ka-Jamsi. And to this video, hindi po ako mag-share ng video tutorial dahil nais ko pong i-declare, i-prevail ang kabutihan ng Diyos sa ating pong kapwa mananampalataya na andun po yung discernment nila. Salamat sa kanilang discernment na magbigay lalong-lalo na sa kapwa mananampalataya. Salamat sa kanilang pagiging generous and they are showing the portrait of Good Samaritan. Kaya salamat po sa inyo dahil walang sawa po kayong magbigay. Hindi po kayo napipilitan because ito'y ayon sa inyo pong bugso ng inyong puso. Half of Free Christian Church sa Balangobong, Binalonan, Pangasinan ay lubos po kaming nagpapasalamat. Salute po sa lahat po ng aming pong givers, supporters, at sa lahat ng nagmamahal, na nagpapaabot ng kanila pong tulong, lalong-lalo na po sa kalagitnaan ng lockdown. Nakailang wave po kami, hanggang 4th wave po at ngayon pang 5th wave. Mga ka-Jamsi, nakaka-inspired ang mga taong at anak ng Diyos na nagbibigay ng palihim o sekreto. Encouragements about sa atin na sana'y maging mabuti tayong steward. Kung paano tayo binibless ng Panginoon, sana ganun din ang gawin po natin sa ating kapwa-tao, kapwa mananampalataya. Dahil sa panahon ngayon, kailangan natin ang magtulungan, ang bukas palad na magbigay at makiisa, lalong-lalo na sa mga nangangailangan, financially at material. Sa mga taong may ginanto ang puso, sa mga taong napaka-generous, ito po'y naglalarawan an opportunity to become more Christ-like. Ang sabi po dito na matatagpuan sa 2 Corinthians chapter 9 verses 10 to 11. Isa po itong encouragement po sa atin at isa rin pong paalala. Babasahin ko po sa Tagalog version. Ang Diyos na nagbibigay ng binhing ihahasik at tinapay na makakain, ang siya ring magbibigay sa inyo ng binhi at magpapalago nito upang mamunga nang sagana ang inyong kabutihang loob. Pagpalain po kayo ng Diyos. Pasasaganain niya kayo sa chapter 10, sa verse 10. Pasasaganain niya kayo sa lahat ng bagay para lalo kayong makatulong sa marami. Sa gayoy, dadami ang magpapasalamat sa Diyos. To God be the glory. Dahil sa inyong tulong na dadalhin ko sa kanila. Kaya napakapalad po ng isang taong mapagbigay. At dahil sa kanilang blessing na natatanggap mula sa Panginoon, ay marami din po ang matutuwa at masisiyahan. Kailangan pag may kapasok, kailangan din natin magbigay. Giving is a holy habit. It doesn't matter how much the cost, but the importantly is that we decide for what we can and when we can. Isa po itong napakalaking bagay na maibibigay po natin sa mga tao na nangangailangan ng atin po. Narito po ang amin pong inanda. Meron po kaming kahit payak o simple na pagtulong po natin ay tiyak na hindi matatawaran, hindi mapapantayan
ang kanilang puso sapagkat handa po silang magbigay. Thanks to all humble and hopeful hearts. Jesus said at the book of Acts, chapter 20, verse 35, babasahin ko po sa Tagalog. Sa lahat ng pagkakataon, ipinakita ko sa inyo na sa pamamagitan na ganitong pagpapagal ay dapat ninyong tulungan ang may hirap. Alalahanin ang mga salita ng Panginoong Hesus. Higit na mapalad ang magbigay kaysa tumatanggap. So, sa lahat po ng ating pong kapatid at sa mga taong handang tumulong, let's grow in empathy and mercy. Actually mga ka-Jamsi, dapat sana kagabi pa ito na-repack. Kaso dahil gusto namin na ma-surprise yung aming mga ka-churchmate ay ngayon pa lang ipapak. Tara! Guys, tara! Mag-repack po tayo. Sorry, haggard po kami. Dalawa po kami ni Sister Mel. Tara, kumain niyo kami! Haggard. Actually po guys, talaga napagplanuhan namin Sister Mel na ngayon talaga ipapak kasi kahapon. Kaya palihin. Kaya mamaya, after ng service po, ibibigay po natin ito sa ating mga churchmates na alam natin na in needs talaga. Magdadagdag tayo ng kaya. Magpapak muna po kami mga ka-Jamsi ng tigdadalawang limon. Kasi di namin sure kung sasapat sa 3 na limon. Dahil prospect po namin 18 na church member na mabibigyan. Ang kulit nito. Sa totoo lang mga ka-Jamsi, talagang may plano rin po kami dito sa church ang magpatayo ng church lot and building. Ngunit, unahin po namin ang pangailangan po ng aming pong miyembro. Susunod po yun. Malay po natin in God's grace. Paul's inspiration for being a generous giver. Paul lifted up Jesus' life and ministry as the ultimate example of giving. In the book of 2 Corinthians chapter 8 verse 9, "For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that you through his poverty might become rich." Paul wanted his readers to see Jesus' motivation for giving, his love for God and for us, his compassion for our needs, his desire to share what he was.
Apostle Paul hoped that by seeing this model, believers would feel inspired as he did to look at giving not as a burden but as an opportunity, what it looks like to live to give. Lesson number 1. God equipped our blessing to give to others. To be a better giver, it helps to remember how much as we already have. It said at 1 Timothy chapter 6 verses 17 to 18, command those who are enriched in this present world not to be arrogant, nor to put their hope in wealth, which is so uncertain, but to put their hope in God, who richly provides us with everything for our enjoyment. Command them to do good, to be rich in good deeds, and to be generous and willing to share. You will be enriched in every way so that you can be generous on every occasion, and through us your generosity will result in thanksgiving to God. Lesson number 2, God multiplies our gift. Jesus commanded the poor widow who gave a small offering to the church treasury. Because she gave out of what little she had, Paul asks us to let regular giving become one of holy habit, whatever circumstances we find in ourselves in. Lesson number 3, giving matters to God. Giving is true loving. Paul felt joyful about offering his whole life to serve others physically and spiritually, and remind us that tithing should come out of a humble heart. Romans 12 verse 8, if it is giving, then give generously. Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all people, especially to those who belong to the family of believers. Hamon ko sa inyo mga ka-Jamsi, hindi ba't napakasaya ang magbigay? Napakasarap sa pakiramdam na may natutulungan kang isang tao. Sana ma-practice po natin ang pagiging generous, empathy, at mercy sa mga tao. Bago tayo magtapos, Sister Mel, magpasalamat muna tayo sa ating mga supporters at givers na walang sawang tumutulong sa ating pong mga kapatiran. Give, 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 the sweetest expression of Christian's life ever. Now, Sister Mel, we give because we have received so freely. God bless everyone! Bye-bye!